Ah, oh, papalitan ko pala yung pangalan ko. Ay, palitan ba? Sige. Yung ano lang yung... Lantag. Pinaka Gandang mata. iyon. Yun. Di ko kayang tanggapin. Na mawawala ka ugutin. Mawawala na ang Mawawala aking ka. utin. Napakasakit pag natuli. Ang supot na utin. Spunik yan. Support! Oh, scoring yan. Panigurado. Spunik yan. Putin rebel pala. Pamparampampam. Putin rebel. Ang sakit. Let's go. Tayo dito tayo. Bounty, bounty. Bounty, bounty. Tara. Bakbakan. Babakbakan, Bababak. Bababak. Bakbakan, bakbakan. May isang bumaba. Eh, di ano Yan. bang gagawin dyan? Katayin na. Patayin na Yan din yan. yung mababounty siguro. Para may umuraga ng kalding. Gusto mo ba ba? Meron yung satal. Saan na banda to? Dito kasi Ano ako ko sa lang ano. saan banda. Muna dito. Mapayapang paglulot to ah. Sana mapayapa all. Ano mapayapa? Tapos biglang may dumating. Ingay. Tangina, di pa kayo mamatay. Para kayong puking bilasa. Para kayong bulbol. Sufot pa, sufot. Support. Laster na ako mga lodi. Support. Ski. Para kayong mga support. Support si ano, si
Spawn. Sigurado, pusot pa yan. May helmet pa. Tuli-tuli din pag may No tayo. helmet. Kaya nga eh. May helmet pa. Para hindi na maingay. Ayun, loadout na May tol. May kapur pa yan, may kapur. Parang Damortes. Kumain ng Damortes. May damortis pa. Clapping money dito. Baka palang Damortes. Tangina. Mag-snipe ba ako? Magpupush. May kapar. Snipe push. Bili na kayong self-revive nyo. Nagkalaban. Okay. Pupush ako. Tara, push na natin yung bounty, oh. Bumili na kayo ng ano, pang kapar nyo. Ay, helmet pa. Naglalagkit. Oh, puti-puti ano. Yellow, parang ano, egg yellow, ano? Egg yellow. Egg white. Egg tol. Egg yellow. Napaliktaran ng pucha. Egg yellow. Hindi ka siya. Andito sila, buy station. Meron na pala akong ano eh. Yung bounty. Hindi yung bounty. Buy station lang tayo. Andyan yung kon kanina eh. Bounty natin eh. Pop-up ko yung UAV pag malapit na. Tamang tap. Tanga. Ito sila. Taas na tayo tol. Target natin yung mga gayo doon. Ang dami ah. Ano mga gayo yan? Ano na sila? Sa baba. Ayun oh. Bumaba. Bumaba. Pamark Ay, ka? nandito na. Dito. Ay, sniper isa. Oo, sniper yung isa. Ayun na isa. Hindi ako nawala, Brixel. Nag-restart lang. Snipe? Snipe sana yan. Ayaw ka daw kasi nilang kalaro. Kaya ganyan. Tuloy ka muna. May helmet ka pa daw kasi. Kaya may helmet ka pa eh. Sana all may Yun helmet. lang. Mapuno-puno pa ito. Kapar ng pusa. Hayop na kaper yan. Sa taas na tol. Nag-restart lang, Sila? Brixel, kanina, kaya nawala. Sa taas na Wala na dito. Wala Sana na. all may kapar. Nasa taas na. Looted Nasa dito. taas. Sa kabila, dito sa kabila. Wala. Kape. Sana all may kapar. Tumak. Uy. Mas nawala na itong mga to ah. Nice. Puta na, sarapan ko. Big Ayun na. papi naman yun. Ito. Uy! Sa likod tol, sa Saan na? likod, sa kilid. Dito banda. Yan o. Sa tower. Sa taas ng ano. Kape. Papunta na ako. Uy! Hindi ka tayo mag-double kill na. Ang inang yan. Saan yun? Hindi ko alam eh kung saan eh. Gagaling eh. Ito. Tanginan, dito sa taas ang hayop. Oh. Huwag tang inang eh. Ah, nandun. Ay, di ko mapin. Nasa kabilang building. Alam, ipiping ko. Sa mapa. Nandito sa baba. Dito. Ay, hindi ko mapin. Edge. Saan na kaya sila?
Orange. Nasa kanan ni Green. Kanina. Ito, sa akin. Sa akin. Ito. Sa bubong. Kita ko na. Meron pa. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Uy, ba't line. may sniper dito tol, oh? Time Piingat to ba yan, work, soldier. Tanginasan na to. Kasama siguro yung sniper. Hindi ko makita. May sniper din tol, ah, sa tini. Sige. Ito na. Ayun, oh. Oy! Putang. What? Lupit naman. Teammate has entered the gulag. Survive Jack na yan, eh. redeployment. Di bumaril yung Safe ka dyan. Oo, tol, shit, oh. Ingat lang sa ano, yung sniper. I've got you. Kunin ko yung baril. Proper sorted. Kunin mo na lang yung baril ko, tal. Sige, tol. Loadout drop headed your way. Pinanahulog. Teammate got proper sorted. We're sending them home. Dito sa loob sila, tol. Sa loob sila. Closing. Get to the new Yes. safe zone. Diyan ay usap tal, diyan ay usap. Sige. May box pa pala dito. Huling hirit. Oh, Lalabas yung mga yan. Yan, baka pumunta dun sa loadout. Sa loadout. Sa loadout. Ay, Ayun, no? no? At yun nga. may load Ayun pa yung pala Nandun dun, sila. What is the care package? Nagip ko. ah. Nasa taas natin. Siya ba yung naglalan? Saan, tol? Ay, ikaw Ako pala yun, yun. ako yun. Kaya sa Ikaw pala taas. yun. Alis na dyan. Tara. Let's go na tayo. Bilog na. Ay, buhayin na natin yung isa. Sige. Kunin Mas natin walang yung bus sasakyan. station Kunin ba? natin yung sasakyan. May sasakyan sa kanan Sige, natin. I'll take that. Maganda ba yung P5 yan? Try mo eh. All right, best. Palit sa akin mamaya, Oh, Ken. man. Puno pa, Ken. Nice. Enemy UAV overhead. Palit ka sa akin mamaya. Palit ka daw mamaya, ano? UAV overhead. Kent. Hindi ka na maglalaro. Moving. Hindi. Ken. Talaro pa naman. Mamayang mag-out ako. Uy, sale. Friendly UAV overhead. Ito, baril mo, tol. Ayun. Cut yung kon lang, tal. MP5. Sige. Nice. Under gas you. May balahan ata dito eh. Meron dito. Anong bibilin, tal? Armor na lang. Hati-hati tayo. Eto, tal, pera. Dito na sila, tol. Okay na. Papunta na. Nagraras na sila, tol. Ah, Nahabol tayo, tol. Ayan. Dito na. ayun na sila. Oh, dito na sila. Papuntang Ito, ginagawa. buy station yan. I'll drive. Gagos na ata yung mga yan eh. Okay tayo o di na? Ayun na. Ayo. Naka-sniper na sila. Ayun, no? Tirahin mo natin. Tara. Tara na. Uy! Leo. Sige lang, tol. Teka namin Sige na. lang. Sige lang. For sale, oh. Ah, shit. Tara, tol. Ayop ka, ah. Tara, palag-palagan na natin. Dali pa ako Tara, dun. talaga natin. Pinignan pa yan eh. Oh! Ang ina mo. Patay ko isa. Down sana yun. Saan pa yung isa? Ta. Stamina ko. Kafara pala. Tuluyan ko yung Nandiyan sa dalawa. tino. Dalawa. Sa bahay. Malong bahay. Pumasok. Sige, tuluyan ko yung dalawa, tal.
Ayun, ayun. Ano? Oh. Talaga ipit yung beach. Naglaban din sila. Laban sila. Dapat napatay natin yun. Nauna akong namatay. Mahaba pila talaga niya eh. Eh, walang pila para sa'yo. Bibigay ko agad yung slot ko mamaya. Pagtapos na kami. Gonna give you Pam, pam. gonna give. Manood ka na lang dyan. Boy helmet. Si Boy Helmet. Nagwawasan yan si Boy Helmet. Helmet. Sino si Kate Jeff? Ah, si Spain. Si Pain yata yun o si Cloud? Ah, si Kent yata. Ah, si Pain yata yung Pain. Ah. Pain. Helmet! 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 Dropping into the AO. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Cloud 90s. Matang umaga na total. Brixel, invite mo muna si Cloud 90s oh. Dalawa kayo oh. Saka si Pain. At saka si Pain oh. Tatlo na kayo. Trio. Trios. Injury ba ulit si Davis? Davis na bunggo niya yung mesa sa likod niya. Kaya natapilok. Oh, shit. Pero hindi naman major yata. Ah. Hindi ako nakapanood, nakatulog ako eh. Sana okay. Second quarter pa yun, nakatulog ako. You know, bongyard. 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 Yes, Bongyard. May bong na tayo. Bongyard. Sarisa. Damortes. Damartes. Ang dami mong pangalan na. Boy Boy Damortes. Boy Damortes. Boy Damortes. Ito yung naman yung pupunta. Mamamatay agad ako dito. May takot lang din eh. Oh, meron. Meron kayo isa. Namatayin silang isa. Wala naman pala yun. Tang. Hindi ko pa Cancer. talo pa. Tara, pagay natin tol. Hindi tayo nakapili ng maayos dun ah. Boy Damortes kasi. Pinapalya, Mike. Boy helmet kasi. Boy Helmet kasi.
Boy, Dito helmet. to, crack na to. Crack na yan. Crack na yan. One hit lang yan. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Param-param-pam. We got a proper fight here. You're up next, mate. Get ready. Kasto. Halo, armor. May armor ko tol, may armor ko. Dito pa rin tol, dito pa rin. Diyan pa rin. Oo, naririnig ko siya. Or ikaw yung naririnig. Konti lang. You win this fight, you return to the front line. If you lose, Wala na, you're tumakbo. done here. Tumakbo na. Time to earn your Oo, freedom. tumakbo. Wala na dito sa labas. Ikaw ba naman basag-basagin mo armor niya, hindi tatakbo. May kasama ka pa. Tama nandito! Nandito! Ay! Saan? Uy! Ilan yan? Ay! Putang ina, nandito na. Ang bilis pala ng pistol na yun. Ang bilis naman nun. Ilan yan? Ito yung walang yung armor, tol. Ito yung walang armor. Down. Yan yung walang armor. Nice! May kasama pa tol, may kasama pa. Napunta na dito sa akin, dito. Yun. Ano yun? Nice! Nice. Down. Husay yan. Kasama Missile pa yan, ah. revive. Missile revive. Nice! Meron pa tol. Tangina, nakaloadout na sila. Nice! Obo, wala akong bala. Nice. Nice one. Ay, meron pa. Ito pa, may isa pa. Kaya tol, wala akong bala tol. Sige. Wala akong bala. Usog ako sa'yo. Sige tol. Pamark lang isa. Kuha ko ng baril eh. Plate up. Sige. Nakaloadout na yung mga yan, tol. Ay, hindi pa. Ilan pa yun? Isa na lang din. Oo, isa na lang yun. Baka nasa, sa station ata tol. Nakatatlo na kayo eh. Oo. Tara, bili tayo tol. Makbo na tol. Ba, ano? Thank you, Kent Jefferson. Thank you, Kent Jefferson. Jefferson for the like. Kent Jefferson for the like. Kalulot pa lang naman tol. Gracias. Gracias, amigos. Gracias, amigo. New objective identified. Por the Mortes. Eh no, niloloko niya sa helmet. Primary Tara, loadout oh. here. Supply box inbound. Oy, ang bilis na ano. Loadout na, loadout. Satchel. Tara. Chill lang. Sige, punta kami din tol. Bilisan lang natin. Diyan na yung usok eh. Good cash in. Talaglag na lang yung pera tol. Nilaglag ko na tol. Saan tayo? Doon na sa labas. Huwag na dito. Ay, ito, pera pa. Anong bibili natin? UAV? UAV. Meron na palang ano doon. Bala, may bala pa ba? Ito po, tal, pera. Oh, may pera ko dito. Ayun no, bumuhay na sa train station. Hindi ka lang gagamitin ko eh. Nag-push type ako. Ito, bala. Yun. Oh, may pera na. Iwan dito. Sa akin yan. Hindi pala sa akin. Ayun, bumuhay oh. Ito na siguro yan, yung kanina tol. Siguro baka nga. Ito nga. bibili yan. Sigurado.
May sa bundok ah. Meron sa bundok. Copy. Moving. Ayun oh. Mark the target. Down. Meron ba tol? Yung Ito na. gini. Munti kang sinagasaan no. Kaya nga eh. Sa bundok pa rin? Wala na down na. Nice, nice. Patay na. Ay, may satchel sila oh. Meron na kayo? Ano? Glitch? Tara. Hintayin natin yung mga alam eh. Yung mga papunta. Ayos, pasok pa naman sa circle eh. Saan ba banda yun? Ay, bumili siya tol. pagka-glitch. Bumili yung ano. Sa train. Bumili. Yan, muna to. Bumili. Bumili. May naka ano. Straight line. Puso. Di ka pa, magiglitch kami, man. Diyan ka muna. Loadout drop heading Ayun your no. way. Nag-loadout to. Ghost na natin yan. Ano? Balak natin tal. So, pasok. Glitch na lang, glitch. Sa bahay ni Kuya. Antayin na natin yung circle. Glitch na lang tayo. Closing in. Relocating the safe zone. Ay, Hindi. pumasok ah. Wala. Hindi napasok yung circle. Oh, Hindi hindi naabot pasok sa ano. Oo, hindi pasok. Enemy UAV overhead. Ayun lang. UAV na sila. May natakbuhan dito, may magtatakbo. Bili ako UAV. Ay, tal. Oh, meron dyan ah. Ayun no. Dito. The AO. Saan? Paping. Kainin mo yan. Sa taas lang yata. Taas lang? Hindi na. Ay, nag-red eh. Nasa taas. Sa taas natin. Ayun, may nag-shotgun dito tal. May nagbabarilan dito. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Sa taas pa rin Takbo na siya. kayo dito. Tara na. Samahan natin sila. Ayun, dyan pa rin kayo. Malabas. Hindi na pala pasok sa bilog eh. Oo. Bumalik yung kotse kasama siguro niya. Kumuha ng kontal, ng loadout. Oo. So yata yung umalis eh. Wala yung sa taas ah. May loadout yan sa harap oh. Tumalon yung sa taas. Tumalon, di ba? Tumalo na siguro sa may loadout yan. Wala na dito. Gas is moving. Wala din sa may loadout. Tumalon Ilan yung loadout tol? sa Dalawa? Damortes. Dalawa. Oo. Sa kanila yung isa. Tumalon sa Damortes yan. Ba't ako yung nakakit yun? Umiakyat. Natin nag-Jada Mortes ka. May rappel ba dyan? May rappel. Wala ko. Ha? Ay, nakakit. May hagdanan dyan kanina Saan eh. ba? Dyan sa ano. Magdaanan ako ng ano. Hindi ko alam kung anong gamit nito. Nag-push type na ako. Selfie. Ulit, malaki pa yung circle sa sniper, tsaka ano ako. Gaghost na ako. Sino may card 98? Yung ano niya, first loadout. Wala tol. Wala. Ah, sige. Wala. Ito! Tang, Sa taas! Moving. Happy. Sa building. Nasa Uy, building dito? lang, tol. Ilan. isa, may isa dito sa baba. Sa Teammate. tang, Right. meron pala dyan. Napuruhan ka pa dun. Biglang nagbasag kanina eh. Bili tayo dito. Tara. Dali pa ako nun. Mabutan ko pa yung loadout. Satchel po. Armor's here. You know, buy station sa likod. Ako na bibili tala ko na. Kaya ko lang. Bigas. Ay, may gas na pala. Yun Nasa na. baba ka. Oh shit, nahulog ako. Sige, ano na lang. Nahulog ako. Nasa taas yung pera. Kuy, may pera ako dyan. Wala. Okay, sige. Sa taas mo. Oh.
Wala. Ayun, meron dito. Naka-chopper, oh. May chopper sa Ayun, taas ah. Grabe. Yan o. Tapos ka pa. So, may buy station sa may border. Sige, tal. Dito Tingnan na. natin si Jeff. Oh, si Bart. No rush, no rush. Kailangan rush, kailangan rush. Ah, Ultra. bilhin ko lang si Van. Sige, sige, sige. Sige, tol. Pakon na lang saglit. Ipaloted. Tangina, meron pa ata dito. No rush, no rush. Yun nga, oh. Ayun nga. Yung fucking camper. Yun, meron. Ilan sila, tol? Apat pala, apat. Tanginang camper to. Nagka-camping pala daw. Kaya nyo may pambuhay, may pambuhay. Oh, may pabuhay tayo. Dito na lang tayo, tol. ah. Buy station identified. Anyone need a gas mask? Tanginang mga camper. Mga camper lang kami. Sabugin natin yung helicopter. Ayun, may pambili pa atong loadout to. Saan yung buy station? Dito lang, tol. Sa harap natin. Pili ako cluster. Sabugin natin yan. Umalis na pala. Chopper. Is na, tol. Yun, may pambili ng loadout. Ito, pera, tol. Mga idol. May pambiling loadout. Oh, pera. Allied with the gas. Bili ng copper. Kapur. Contract identified. Uy! Ay, gulat ako. Ilan tayo pa. Oh, binaril pa. Wala kasing pangalan kagad eh. Lagay bounty, tol. Sige, tal. Ito na! Ina mo. Nice. Meron pa yun. Kunin ko yung Naril sasal. ako. Tol. Tangina to. Dalawa? Dalawa. Sila din, tal. Sila. Yung pumatay. Uy! Pamark lang isa. Oh, dito sa, ayun, namarkahan ko. Sa loob ng... Johnny, yan yung pumatay sa akin. Johnny Tsunami. Ang dali ah. Daming nanonood sa atin ah. Sa ano? Sa laban ah. Holy pa. Isa na lang yung natira sa kanila. Oo, sayang isa. Ginamit nila ng shotgun, ah. Kaya nga eh. Ay no. Tangina mo. Si Chungli. Chungli. Chungli budi budao ju. Nilipat yung truck. Don't tell me, may counter pa rin dyan. Ayun, oh. Camper, oh. May footsteps. Sa baba pa. Be advised, your teammate has been marked as a high Nako, value target. usok Keep tal. them secure. Sila, tol, pasok pa. Kinuha. Mga camper. Kayo.
Ano? Kaya gamitin mo yan sa bugaw. Bubulag pang hayop eh. Uy! Sunog yung likod mo. Iniwan pa ako. Nasunog yung likod. Uy, sana all. Damortes, Damortes. Sana all may kinakaing Damortes. The Mortis. Alam mo yun, Damortes? Ano ba yung tawag doon sa inyo? Ano yun, The Mortis? Ano? Hindi ko alam sa Tagalog. Ano Damortes? Damortes Cortez? Hindi ko alam yung tawag sa iba eh. Tawag namin sa ano, Damortes. Parami daw ng kapre yan eh. Kamachili tawag, kamachili. Imagine. Kamachi. Lagkitan yun, lagkitan. Ay, napampabaho daw ng uten yun eh. Adutin! Adutin! Aduten! Street Fighter. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Ano daw tawag dun sa kantal sa madreng kan? Tagal ng madre. Tagal ng madre. Ah. Takot sa utin. Takot sa utin. Eh sa tombow tal. Walang Takot sa utin. Takot sa utin. Takot sa utin. Walang uten. Time to move things. Anong tawag kay Spoonek? Support. Shout out. Shout out. Uten. Liit uten. Sorry, support. Liit uten. Bacon na tayo. Contract ready. Battle Royale. Loloko Oo na nga, naman ikot si... tayo. Baka Bacon Buenos tayo. Ah, niloloko niya na naman si Spoonek. Contract acknowledged. Men, ang lakas ng mga Asian, no? Asian Kaya kami nga. laro namin kahapon eh. Galing nila, men. Aggressive Galing yung nga, laro. Palagi po na yung mapa, no? Kaya nga eh. Mga adik Saka na, yun sila. adik na yung mga intel. Kaya nga eh. So- Sobrang so- aggressive. Sobrang Yun adik talaga na pag push, ganun. push kung push yun. Oo. Walang Tira comfort manalo doon. Kaya nga eh. Nagpaparami ng kills lang yung mga yun. Sabagay, kasi to, I- NA na to eh. Papatas Oo. lang ganun. That's KD Ganun kapag. talaga o yun kaya kills. Oo, madaming camp. Kasi ano sila eh. Taguang utin. Tago ang utin. Parang uken. Parang uken. Hukin. Hukin na na. Uken na na. Oh, may pasachel si Mayor ah. Ang bilis ah. Sana all. Oh, bakit di ka na makita yung baril ko? Sana all my capper. Loloko niya naman si Sky talaga.
tol. Oh, may ammunition na ako para sa pang loadout natin. Yun. Yo. Mahal pala nito ammunition. 6 4, ba? 5. Ah, 6? 4, 5. Oh, 6 ba? 4, 5. Utang five. lang to, utang. Yung yung Loadout na, oh. yung armor plate. 2,500 yan. Kulang pala. Kunin ko muna. Primary objective Ayun, covered. loadout. Ayun, Kulang pa ba? 7 pa pala. Ay, may kumuha ng sasakyan tol. Saan? Nabasag yun. Taguangutin. Tagbubutin yan. Ayun, may Tara pera na, pala. loadout na. Nakuha ko dito. Nagbenta ako ng copper eh. Marami kasi akong copper eh, naipon eh. Ginta. Kamil. Ginta. Ito, iniwan ko na yung pera dito. Sige, Lods. Sige. Cash here. Sa pang recon no, para matagal-tagal na kampan na to. Camp na tayo. Ah. Ito to lang pera. Ganito na lang tayo. Yung alternate. Aggressive tapos camper yung ano. Someone keep that item. Okay, goods. Goods na ba tayo, goods? Yes, sir. Meron? Wala. Ubus agad ang Saan yung bala isang mo yan. Tinestin ko lang. Saan kaya tayo? Hindi ko na naipuputok eh. Ay, sinusugot na yung kalaban eh. Ano? Bounty. Contract identified. Walang Tara. break. Thanks for that. Break ko na dito eh. Recon contract ready. Ayun, may kalaban. Ay, sa Saan? mill base pala tayo. Ayun, Gan- ayun. Tara, push Ayun, natin. naglo-load. Tara. Yan tayo na nanalo eh. Ano, sneak attack? O ano? Ganun. Sneak attack. Kapin agad kung nakita niya. Itumba na pag nakita niya agad eh. Hmm. Fatality. safe zone. Watch for enemy. Sa baba? Ay, hindi pala dito na. Sa baba? Ayun na. Hindi, andito yun eh. Movement. Saan na? Ba't ganun? Ba't dito sila nag-loadout? Dito. Tumalon. Ay, nahulog pa ako. Puta. Kalaban natin sila eh. Oh, hindi. Ayun. Understood. Oo. Down isa. Sige, down isa Nice. yan. Down isa. May meron pa dito ah. Andito. Nagre-ready pa yung ata. Nagre-ready, ayun oh. Never mind. Ayun oh. Down dalawa. Meron pa. Disregard that. Saan na? Paras na kami. Then nagre-ready Sige, pa yung down ata. yung andito. Down yung andito, tsaka andito. Sige tol. Strip the place. Punta kami. Right here. Ito na. Dito tol ah. Meron. Ito. Sige, basag yan, tal. Wala akong makita. Puta. Ay, sa likod ko tol. Meron. Okay. Down. Ito na, bumaba dito. Blooping, bumaba. Dito. Down. Meron pa isa ah. Bumaba rin. Usama na sa baba ata eh. Ano doon? Pumunta doon sa baba. Copy rin. Masok. Sana. Sa building yata dyan Dito. eh. Sa likod dito. Eh, Sa likod ng eh. building. Enemies in the area. Hindi ko maano. Bumaba? Mapin. Bumaba. Hindi ko mapin. Baba. Disregard last. Dito. Mark the target. Track 9. Ito na. Target right here. Ayun yun Sila yan. to. May isa pa Oy! dito eh. Meron pa sa akin Kaya tayo. namin ito isa natin dito eh. Down ko isa. Dito. Ayun na. Inapin ko dyan. Sa green? Patuloy na lang. Sa green? Wala siya tol ah. Ito, andito. Andito lang. Move in position. Dyan lang.
Ayun. Naano po yung kan, bumaril sa... Enemy soldier incoming. Wala to lang. Ina mo. Wala ka eh. Bilis naman wala. Ay, putang ina, meron pa. Eh, sa likod mo? Diyan? Oh shit, Meron gusto sa, niya. meron sa kanya. Oo. Ilan yan, Sige, ilan? ibang team yan. Pero patay ko Ibang yung team. dalawa. Sa Ay, kanila. nakisaw-saw. Sumausaw eh. Hindi sa akin Ay, sila dalawa sumausaw. sa taas ha. Survive, they Doon can yung isa. deploy. Nice, nice, nice. Luyan ko yung isa. Doon yung isa ulit. Pakipin, Nice. pakipin. May isa sila. Dito sa Dalawa taas na lang tol. yan. May self-revive yan, tol. Dalawa na yung napatay ko. Oh, wala akong makita dito. Wala. Nag-quit na siguro. Wala, ba't dalawang bangkay Tingnan dito? nyo muna. Hindi, Ang napatay ganda ko wala. yan, tol. Dito, Napatay ko tol. yan, napatay ko Nabuhay. yan. Nabuhay, meron like ako nabuhay. Ayun. Dito. Ano? Crack yan, crack, crack. Dito dalawa tol, dalawa. Doon isa. Doon isa, dito dalawa. Isa na lang yan. Nice. God damn it. Teamwork. Nice. Pabalik ako. Plate up lang ako. Teammate has entered the gulag. Gulag mo na ako. Sabi. Deployment. May ibang team pa, ah. Drop headed your way. Nagda-drop. Isa. Uy! Uy, kala ko, kalaban. Okay na, okay na, okay na. Napatay ako. Oo nga, no, wala yung isa eh. Kaya nga. Dito siya kanina sa blue mark. Gas is closing in. Reload. Akala ko Salamat. mag-king siya eh. Tangina, nawala yung baril Salamat ko. siya, hindi mabilis ang PC natin. Kaya nga eh. Mabilis na malam, nahabol siya. Ay, nawala Nawala loads. yung baril ko, tol. Oo. Yung baril ko. Di ba? Sige, okay. Shotgun here. Hindi. Meron pa dito. Teammates Uy! down in. They're Biling ko, Tao. bilhin ko lang siya. No? Pera, tol. Meron. Ikaw, teka. May buy station ba sa baba? O? Wala. Wala Ay, dito wala, tol. wala. Wala. Ah, dito. Sa ano harap niyo. Ha? Ito pala, Meron. yung baril ko. Sa harap niya meron. Yeah. Malapat. Paano walang ta... May UAV Sabi ko sa kayo? inyo, hindi tayo sanay mag-camp eh. Kailangan push tayo eh. Oo. Push mo May yan. punta dito. Recon contract ready. Kuyente. Push mo yan, te. Para yung last Push smart mo natin. yan. Kuya. Thank you. Naka-loadout na din pala sila, no? Hmm. May car Ay, car ito, car. Uy, dalawa. Ay, Dalawa dito. Ano? Papunta pababa. Ayun, pababa. Mark the target. Reposition. Oo. Uy, dami dyan ah. Ay, galing gulag. Down. Nice. Load up lang ako tol. Gogos lang din ako saglit, tol. Soren. gas is inbound. Pakimark lang yung car 98 yan. UAV is Ay, mag-ghost na rin pala ako. for resupply. Gogos lang ako saglit. Ako rin. Talaga. Gaya na rin eh. No? Saan yung car 98 kanina, Ben? Kunin ko lang yung recon, tol. Okay, saan yung car 98 kay? Wala sa akin. Wala. Hindi ko nakita kung saan yun. Objective updated. Secure that position. Disregard last. Meron dyan? Wala. Ah, Testing din namin. Saan yung car 98? Nakita mo? Dito. Almost hit. Dito? Meron ba? Sabi naman kayo kanina. Alam ko, Amax. wala? Amax yung kita ko. Max. lang car. May car kanina yung dumaan. Yun ata sila. Baka may nagka-camp dito. Ingat lang. Found a vehicle. Si. Vehicle 98. Nagbasag. Okay na. Oo nga, may nagka-camp nga dito, men. Ha? Oo. Happy? Tao ba yun? Saan? Ito, meron. Meron nga. Ilan yan?
Tangko ko isa. Nice. Sa taas dito. Oo. Now, Wala na yan. Sabi ko na nga, bro. Dalaw. Down isa. Patay isa. Sabi nga. Ay, putang ina, meron pa sa taas. Bumaba tol, bumaba dito. Meron sa taas. Down isa. Sarap bitch. Yun yung mga camper to. May bumuhay. Hindi. Ganyan. Uy, dito sa akin tol. Uy, shit. Kala ko kayo rin. Dalawa pa sila tol, dalawa pa. Oy, basag. Nice. Nice. Meron pa. Ay! Nice! Nice. Bro. Ulit. Tapusin nyo na muna yan, tal. Tapos, Hmm. balik ko na. Okay. Tagay lang ako ng patibong dito. Let's come on. Sabi ko na nga ba parang may tao dun. Hindi ko man na binaril eh. vehicle marked. Dito, balik dito. Sige. Gamitin na sa sakyan. Break ka namin ng low lot namin. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Body armor here. Sige, Ay, kukunin wala namin ba? yung mga yan, tal. Ah, wala. Kukunin namin. Ano yung sasakyan natin? Ito yung kanina, di ba? Sabi ko sa inyo, ito yung kanina eh. Saan tayo, Lod? Sa pinanggalingan natin kanina. Tal. Doon na lang tayo para safe. Takas pala na itong LC10 eh. Pwera C4. Kaboom! Ay, sabong ngala-ngala. Akan na. Ay, hindi ko pala pa. Tala. Sorry. Akan na. Ay, tangina na. Ilan doon? Balikan lang namin gamit namin. Balik na tayo doon. Sa kanila. Tara. Puntahan natin sila. Baka mapalaban ulit tayo eh. Kailangan nila ng malakas dyan. Kailangan namin ng malakas. Nakasakay ka na ba? Ay. Oo. Kala ko nag-ghost ka na eh. Kala ko nag-ghost ka na eh. Oy, may kalaban sila. Oy, baba. Uy! Sorry. Tangina, busy pa. Uy, DC ako. Uy, Busy ako, ayos. Uy, Kayo? Hindi gumagalaw pa kayo eh. okay na. Oo, Okay na. balik na. Oo, okay na. Ba't ganun parang lumutang ako? Naging angel ka ng saglit. Nagana pa akong AMAX tal. Max ito lang. Max ko. Assault rifle marked. Ayaw mo na? Kinuha ko yung Krieg niya. Oo, kinuha ko yung Krieg niya. Assault rifle here. Try ko to. Set command. May loadout din. Pwede. May ano din sa taas natin eh. May namatay din sa taas natin. Set command. Dami mga baril na dito pala no. Dami. Para oh. Ito iba yung RAM malakas. Malakas tal. Oo. Ram 7. Baka bumalik yung mga yun ah. Mabilis yung frame rate na. Ay, frame rate. Fire rate yan. Pero malakas No, ng yung konti alin? yung recoil. RAM Yung Ram 7. 7. Aram 7. Oo, Oo. malakas ang recoil niya pagka malayuan. Malayuan. Oo. Pero mabilis yung ano. Saan tayo tal? Ina. Camp na tayo. Right tayo. Right. Bounty contract identified. Dito. Moving. Dito. Tara. Does anyone need this? Tara. Cancel Kaya na mamundok. Ay, nasa baba pa. Tayog nasa- sa okay. Sa buluki. Hanap ng copper. Tayog sa... Hanap tayo ng copper. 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 May ammunition ako tal. May ammunition din ako. Puno pa ako. May armor Paltog box lang din ng ako. paltog. Ayun, kompleto. Self-revive lang talaga Sayang lang kulang yung sa atin eh. pagsakyan lang. Selfie lang kulang. Naibagsak ko yung ano ko. Armor box? Armor Okay box. lang yan. Satchel naman Bili tayo. lang ang precision tal. Sige, tol.
Para pang cover mamaya. Oh shit! Tae. Tae? Nagplan. May tae. Tae. Tae, puta. Mai pa kayo dyan ha. Mai pa. Tali. May tae. Uy, sa taas natin doon. Meron. Taas Ayun na. natin. Yeah. Ayun, ayun. Ay, camper. Camper. Apat sila tal. Tatlo. Campers. What? No way. Galing mo naman. Dali ka kagad. Ay, kala nga. Ika-Emax. Marking new Left safe siguro tayo, no? Ito, O labanan na. Hindi natin kayang labanan. Tangina Tol. mo, down ka din. Karma. Buti na sa'yo. Ang hirap na mata. Hala. Nasa ano, bundok dito sa kaliwa. Sa diretso lang. Tapat ng bahay. Dito. Nang Ay, magulo pa pala ako. You return to the front line, but if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Bumili to. nakabili pang hype. Grenade out! Nice. Ay, isa pa to. Yeah! Got you, Beach! Campers. Your teammates Oi. done in. They're returning to base. Dito, Jero. May king ka dito. Finish the job. Sige, sige. Hili ka pa. Closing in. May heli Pero pa. may nagka-camp na yan dyan. Sigurado. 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 Dalawang heli. Found a helo. Ready or not. Buwis buhay na yan. Buwis buhay na yan. Ah, nasa... Tababa po meron talaga na, yan. meron tol, meron. You are now marked as most C4. Dalawa pang heli, no? Ayun na! Yun. Ilipad mo na mas malaki, mas mataas tol. Oo. Nakakatakot. Snipe ka dyan. Ayun o. Ayun, may sniper pa oh. Ayun, sniper oh. Uy! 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 Oy! Uy! Uy. Punta tayo sa waterfalls na lang. Waterfalls. Waterfalls. Uy, uy, uy. Uy, uy. Oy! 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 Oy, oy. Waterfalls. gas is closing. Get to the new safe zone. Ayun na, malapit nang sumabog hayop. Ka na lumabas dyan. Yun na, may sasakyan sa taas din, ah. Uy! Putang ina. Naka-eject. Tang, ano. Natalon ako eh. Nadali pa rin. Bumili pa ay ano. Pumick up pa ng rocket launcher yung kalaban talaga eh. Para. Para lang mapatay ka eh. Pero hindi ka nila Oo, napatay. Nagpakamatay ka. Nagpakamatay yan.